Alright, good morning. Morning. Morning kasiklista. So mag-assemble tayo ng old 26er frame galing sa kaibigan natin, si Sir Ruel. Yan, shoutout sa'yo, Sir Ruel. So meron siyang binigay na frame sa akin. So ito siya. It's a old 26er frame. Yan, so medyo hindi pa malinis. So lilinisin pa natin yan. So nag-decide siya na ibigay sa akin, and sabi niya ay iyan ko na lang kalakal, pero isip ko baka pwede pang buuin, di ba? So para magamit din ng mga kapatid ko. So ngayon gagawin natin, so bubuuin natin siya. Actually took me 2 weeks, 2 to 3 weeks para makumpleto yung mga pyesa. Ayan. So there are second hand parts and brand new parts. Ayan. So isa-isa na lang natin. So ito, it's a loop bar from, ito marketplace ko lang nabili to. Ayan, loop bar na sagmit. So try naman natin kasi I'll be planning to build this as a touring setup. So naka loop bar siya and then naka rigid fork, no? And though it's a 26er frame, pero yung wheel set natin, mamaya explain natin, it's a 27.5. So pwede yun, no? Sakto naman yun sa allowances. Okay, so ito, it's a ito yung tinatawag nila na RD. It's a rear derailleur. So it's a L2 brand. Ayan. 10 speed. Ito is a set of spacers. Ito yung mga brand new, hiniwalay ko lang sa drop out. Ito, it's a pedal. Actually stuck to sa isang built bike. So binenta sa atin to ni courtesy of Totoken. Yan, may siya, Facebook yun and YouTube channel. Yan, yung mga second hand parts galing sa kanya yan, from Totoken. Hand grip, and of course yung spacer, seat clamp, headset, stem, and saddle. Yan, galing sa kanya. So this one is a rotor. So brand new siya. So binili ko sa isang bike shop. Yan, actually discounted yan. Ito naman, kasama to sa crankset, no? Nabili natin sa marketplace. Also a second hand. Yan. It's a good deal nga yan eh. Kasama na tong brake set na MT200. Right. It's a second hand part, pero good condition naman siya. Yan. Kasama na yung bottom bracket. Yan, kasama yan, pati chain guide. Also yung seat post, kasama yan kay Sir Totoken. Alright. So ito naman yung wheel set. It's a built wheel set na to. Binili natin. Second hand. Yan. 27.5. Ragusa spoke and Ragusa hubs. Good naman siya. Ito stock rim to, Factor, and then Kenda tire. So ang size niya is a 27.5 by 1.95. Yan. Then meron dito ang cog set niya. Actually yan, old parts yan, second hand. Galing yan sa Dior set ko dati. So kaysa itapon natin or benta, gamitin na lang natin, di ba? Alright, so overall it's a 26er frame, 27.5 wheel set, and touring setup. So naka loop bar and naka rigid fork. Ito pala yung rigid fork natin sa pasak. Yan, brand new. Medyo mayroon maghanap ng parts, saka medyo mahal, pero okay na rin siya, goods na rin siya. So these are the tools na gagamitin natin to build the bike. So syempre, bago natin buuin, kailangan mo natin linisin. So you will be needing mga old toothbrush nyo. Yan.
some paint thinner para sa grease. Siyempre may konting powder. Yan. Pwede yan, nakatanggal ng grasa yan, dumi. And some brake cleaner. Yan, siyempre kailangan mo ng basahan. And yan, mga brushes. Okay, para sa mga pang singit-singit. Ito kailangan mo ng mga medyo matitigas na brush para yan sa mga drivetrain, hindi makakapal yung mga grasa. And of course, kailangan mo ng grease and some lubricant. Alright. Okay, so linis muna tayo. We're going to clean first the frame. Yan, tatanggalin natin yung crankset, yung cables, yung chain, di na natin gagamitin yan. Also, ito, RD. May drop out pa pala, oh. So baka pwede pa to. Okay. Yung pedal, pwede pa. So ayan, dinilisin natin. Also the headset. Alright. Yan. So background lang natin yung ating bikes. Yan. Ito yung ating Ave Maldea na gravel CX setup. And syempre, yung ating mountain bike. KHS 29 frame. Okay? Si Wakanda.